Kaya ka pumasok ko lang. Kaya ka lang pasok ka pasok. Kahit walang pasok, papasok ka. Yan. Plastic na ano.
Hindi pa gumalis ka Friday mo to. Kaya kami na weekend. Hindi pa first ko naman kasi. Okay lang. Ah! Guys, pala. Pero ayusin mo nga mga kaistoy. Ben! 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 Yung mga case, ayos mo nga sa tabi. Ah! Sabi ko, Friday mo nga po.